So guys, ayan, good morning sa atin. Ayan, may nagpapalakol doon sa likod. Ayan, ayan yung aking asawa. Ngayon guys, ang gagawin natin ay maglalagay tayo ng fertilizer sa aking mga flowers. Pero yung mayanas, hindi ko siya lalagyan kasi i-update ko siya sa next week. Na ang ginawa kong fertilizer sa kanya ay yung mga dahon niyang natuyo na nag-melt doon sa kanyang puno. So, ngayon guys, ang gagawin natin, so yan, mag-start tayo. Magagamit muna tayo ng gloves. Ay, plastic lang pala. Wala akong gloves na ano. Ayan. So, lalagyan natin ang bawat puno natin. Yung mga ganito lang siya kadami. So, ayan. Kaso wala tayong stock na paso. Ngayon, hindi ako masyadong makapag-propagate dahil palipat po tayo ng bahay. So, nagagot pa nga yung iba.
So guys, itong isang ito na, ayan yan, nasira. Napakamahal ang bili ko niyan. 75 RM, sinira lang siya ng ating manok. So kaya yung iba kong flowers ay tinatakpan ko ng bato or anything na para hindi siya makaykay ng ating mga alagang chicken. Guys, ayan, tapos na tayong maglagay ng fertilizer. Ayan, may tao na naman na dumadaan. Basta nagbablog ang lola niya, nagsasalita mag-isa, simple nagtitingin na yung ating mga kapitbahay. Ito po ang ating small garden. So guys, huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel. Asawa ko lagi nilang ako na pag nag-vlog, nawawala yung focus. So guys, ayan, subscribe na po kayo sa ating channel and don't forget to hit notification button para maging updated kayo sa mga upload natin video. So guys, bye! Thank you for watching! Peace.